So tayo po ay nagbabalik ngayong araw para sa ating chikahang pangkalusugan. At ngayon ang ating pag-uusapan ay tungkol sa safe motherhood. At para pag-usapan yan ay makakasama natin si Dr. Rita May Angbon, ang ating head for our family health cluster. Dr. Rita, magandang araw po. Hi, magandang araw. Magandang araw, Ma'am Joanna, at saka sa lahat po ng mga nakikinig po sa ating chikahang pangkalusugan. Alright. So let's go ahead na po sa ating topic para ngayong araw. So for our first question, Dra, ano mga kailangan i-prepare o ano ang mga paghahandang dapat gawin ng isang babae o ng mag-asawa kapag nais nila magkaroon ng anak? Okay, so ito napakagandang katanungan, Ma'am Joanna, no? Kasi alam mo dapat yung pagkakaroon ng anak, pagbubuntis, pinaghahandaan siya. At hindi lang siya pinaghahandaan kapag nasa panahon na magbuntis na agad, no? Dapat even before pa. So pinaplano talaga dapat. So ano yung mga dapat ihanda? Una, nakahanda dapat ang isang babae o ang mag-asawa, nakahanda sila physically, nakahanda din sila psychologically, emotionally, at also no, nakahanda din sila financially. Kasi syempre ang pagkakaroon ng anak ay gagamit ng maraming resources para sa pamilya, and at the same time no, yung mga unang mga panahon no na na may anak ka na, all right, ay uubos din ng maraming oras para sa isang bagong pamilya, para sa isang bagong nanay at isang bagong tatay. So ihanda po no yung sarili. So physically, so dapat nasa magandang kalusugan na ang isang nanay, ang isang babae, no, kung gusto na niyang magkaroon ng anak. Pangalawa, dapat din no, psychologically and emotionally prepared din. Okay? At pangatlo, yun nga no, yung kailangan prepared din in terms of finances. Opo. Right, so I think that pwedeng i-explain natin kung ano ba ang safe motherhood po. Yeah, so yung safe motherhood, isa po yan sa mga programa natin sa Kagawaran ng Kalusugan, kung saan ang tutok natin dito ay mapangalagaan. Kaya nga safe, no? Ma-ensure natin, no? Mapangalagaan natin yung mga nanay na nagbubuntis. Kasi ang mga nanay na buntis, ito yung, ano po, no, indicator yan, no? Kapag napapangalagaan natin ang mga nanay na buntis at sila ay nanganganak ng ligtas at kanilang ipinanganak na baby ay malusog, ibig sabihin nito ang ating health system ay nagiging effective ang ating health system sa pangangalaga ng ating mga ng ating population, ng ating mga tao. So yung safe motherhood, isa ito sa mga programang na pangunahing programa ng Kagawaran ng Kalusugan para i-ensure na ang atin pong mga nanay ay sa panahon ng kanilang pagbubuntis, sila po ay magiging ligtas at malusog, para din po ang kanilang ipapanganak na baby ay ligtas at malusog din. Alright, so meron bang tamang panahon para magbuntis? Well, actually no, kung panahon ng pag-uusapan, wala po yan sa kung tag-ulan, tag-init, alright? Pero yung panahon ng pagbubuntis, na season ng pagbubuntis natin, ibig sabihin, ang tamang panahon para magbuntis ay kapag sigurado ka na at handa ka na kaya mo o kaya ninyo no ng iyong partner na buhayin ang ipinagbubuntis. Yun. So yun yung pinakatamang panahon. Ayan. So, anong mga serbisyong pangkalusugan ang maaring ma-avail ng isang tao upang makatulong sa kanyang fertility at planong magkaroon ng anak? Okay. So kung isang babae po or isang pamilya ay nagpaplanong magkaroon ng anak, importante po na even before the pregnancy ay ine-ensure na nasa tamang nutrisyon, tamang kalusugan ng isang babae. So, importante lalo na sa mga kababaihan na umiinom na po ng ferrous with folic acid supplements bago pa po magbuntis, no? Karamihan kasi sa mga buntis natin, tsaka lang sila iinom ng ferrous sulfate with folic acid or iron supplements kapag nalaman nilang buntis na. Well, in fact, dapat ito ay iniinom mga 3 months no or beyond, no? 3 months or more pa bago magbuntis. So, importante din na ang isang nanay, no, ang isang babae na nagpaplanong magbuntis or isang pamilyang nagpaplanong magbuntis ay na-check na din po no yung kanilang overall
health, no? Meron po tayong mga services aside sa nutritional services, meron din po mga parang pre-marriage counseling kasi yung tawag sa mga bagong ikakasal. At kasama sa mga pinag-uusapan dito yung mga pamamaraan para sa tamang pagpaplano ng pamilya. So, ito pong pagpaplano ng pamilya ay nakakatulong din para sa fertility. Bakit? Kasi meron po tayong mga family planning services din or family planning methods na fertility awareness based. Ibig sabihin nito, inaalam kung kailan fertile ang isang babae at kung ang goal ay mabuntis, all right? Doon sa fertile period, doon makikipagtalik. At kung ang plano naman ay huwag magbuntis, doon sa fertile period ay hindi makikipagtalik. So, kaya ito pong ating services on family planning ay maganda din na pangtulong no para sa ma-assess yung fertility at ma-ensure natin na kung nagpaplanong magbuntis ay nasa right timing ng fertility yung copulation or pakikipagtalik. Itong mga services na ito, Dra, saan ba nila ito maaaring i-avail? Yeah, so yung ating family planning counseling services po ay available sa lahat ng ating mga pampubliko at mga private na mga health centers. So meron tayong mga private lying-in clinics na nagpo-provide din ng family planning counseling at even sa atin pong mga hospitals and even sa atin pong mga barangay health stations and rural health units ay may family planning counseling din na nangyayari. So even po yung pagpo-provide ng iron with folic acid, libre din po ito, no? At available din po ito sa atin pong mga pampublikong mga health facilities. Opo. Alright, so for mothers na nalalaman pa lang nila na sila ay buntis, ano ba yung kailangan nila gawin o ipaghanda? So kapag ka po nalaman mo na ikaw ay buntis, ang pinakauna mo pong dapat gagawin ay magpa-check up na agad. Alright? So kung halimbawa po ikaw ay naghihinala na baka buntis ka at on pregnancy test po lumabas na positive, pinakamaganda po is magpa-check up na po agad sa atin pong health facilities, no, public or private man, para sa pinakaunang prenatal check up. Ito po kasi yung pinaka-importanting check up para sa isang buntis dahil ang first prenatal check up, diyan po makikita kung ang isang buntis po ba ay papasok sa ating high risk category o yung mga buntis na delikado, o kung ang buntis naman po ay papasok sa low risk category or kumbaga hindi delikadong pagbubuntis. Sa unang prenatal din po ginagawa yung mga unang mga laboratory tests kung saan tulad ng pag-check sa dugo, no, kung ang nanay ba, ang buntis ba ay may anemia, all right? O kaya naman siya ba ay may UTI, etc. So para maaga pa lang ay na-address na if ever man po na may mga problema. Alright, Ra. May mga free services ba ang gobyerno para sa mga buntis? Yes, opo. Actually, ang atin pong Safe Motherhood Program, isa po yan sa mga flagship programs ng ating pamahalaan pagdating sa kalusugan. Kaya naman po, ang prenatal services sa ating mga pampublikong mga health facilities, lahat po yan ay libre. Even po yung mga supplements na ibinibigay, libre. Nagko-provide din po tayo ng mother baby booklet, no? At even po yung panganganak ay libre. Kaya dapat po lahat ng mga buntis ay covered ng PhilHealth dahil ito pong ang panganganak po sa mga lying-in facilities natin, sa mga lisensyadong pampubliko at pribadong mga paanakan ay libre po para sa ating mga buntis. So yan po ay libre, all right? At bukod po sa prenatal at panganganak, even po yung postpartum or postnatal na services po ay libre ding ipino-provide. Maging po yung initial services para sa babying isisilang ay libre din pong ipino-provide ng ating pamahalaan. Alright, so kailangan lang talaga nila na mayroon PhilHealth. Yes, opo, may PhilHealth of course, yo. At importante din po na yung pong pagka nagpapa-check up po, no, dinidiscuss po sa atin pong health provider, kay doktor, sa nurse man or sa midwife, yung inyong plano sa inyong pagbubuntis. Ito po yung tinatawag na birth planning. Opo. So kasama po 'yan sa prenatal check-up. Ayan, pumunta naman tayo sa habang nagbubuntis. Mhm. Ano ba yung mga dapat tandaan o
kailangan gawin at mga hindi dapat gawin habang nagbubuntis. Alright, so napakaganda nung katanungan na to na alam mo, yung sa mga pagka ang isang babae po ay nagbubuntis, marami po siyang dapat na ano no, na gawin. Una sa lahat, i-ensure po niya na lagi pong malinis ang kanyang pangangatawan. So, alam niyo may mga buntis po na medyo yung iba tinatamad, ganyan no, hindi masyadong gumagalaw. Importante sa mga buntis po na naliligo araw-araw, okay? At malinis sa pangangatawan nang sa ganun hindi po dadapuan ng mga infeksyon. Ikalawa po ay iniinom po yung kanya pong mga supplements, lalo na po yung iron with folic acid and calcium supplements, no, na pinoprovide po natin. Nang sa ganun po, ito po kasi ay nakakatulong para sa, lalo na po yung iron, nakakatulong po yan ma-prevent yung anemia sa nanay, and yung folic acid naman po nakakatulong din para din po maging buo yung utak at gulugod na baby. Alright? Ma-prevent yung iba't ibang mga congenital disorders. Okay? And importante din po sa isang nanay, no, bukod sa laging naliligo, malinis sa pangangatawan, nagsisipilyo din po lagi dapat. Okay? Importante po ang oral health para sa mga buntis natin. At kumakain ng sapat. Okay? At mga buntis po dapat umiwas sa mga pagkain masyadong matatamis. Ito po ay dahil sa may mga buntis po, lalo na po ang mga Pilipino, mataas po ang risk na magkaroon ng tinatawag po natin na gestational diabetes. Ito po yung nagkakaroon ng diabetes habang nagbubuntis. At kapag ito po ay nangyari sa isang babaeng buntis, nagkaroon ng diabetes habang nagbubuntis, alright, ay maaari po magkaroon ng mga komplikasyon sa pagbubuntis ni nanay, pati na rin po dun kay baby. Okay, so dapat hinay-hinay lang po sa pagkain, okay? At umiwas po doon sa mga matatamis. Alright? In terms of diet din po, no, para sa mga buntis, importante na mataas po ang fiber or high fiber ang diet. So maraming mga gulay, mga prutas, okay? Ito po ay para matulungan po na mas hindi mahirapan si nanay pagka dumudumi siya. Dahil kapag po lumalaki na yung matres, yung tiyan ni nanay, madalas po ay nahihirapan din pong dumumi ang mga buntis. So kaya malaking tulong po yung pagkain ng mga high fiber na pagkain. Ayan. So yung nabanggit natin, no, yung dapat gawin habang nagbubuntis, yung tamang hygiene, yung tamang pagkain. Yung sunod naman po ay yung tamang ehersisyo. So para po sa mga nagbubuntis, importante din po yung tamang ehersisyo nang sa ganun po ay ma-maintain po natin yung magandang pagdaloy ng dugo sa katawan. And ito pong pag-eehersisyo habang kahit na po buntis, alright, ay nakakatulong din po na makarelieve ng iba't ibang mga anxieties at nararamdaman ng isang buntis. Okay? So, pag-eehersisyo, pagkain ng tama at tamang hygiene. At yung pang-apat naman po is yung pag-avail ng mga services po natin patungkol po sa safe motherhood. So yung mga prenatal services. So prenatal services po natin, bukod po dun sa mga pagpo-provide ng mga nutrition supplements at pag-check up sa ngipin ng nanay or for oral health, meron din po tayong mga bakunang ibinibigay para sa buntis, anti-tetano at anti-diphtheria. Okay? So importante makompleto din po itong bakunang ito at yung mga laboratory test na kailangan din pong gawin para sa isang buntis. So ano yung mga hindi dapat gawin? So una, dahil nasa panahon po tayo ng pandemya ngayon, no, ang pinaka-importante po na iiwasan ng isang buntis ay ang pumunta sa mga lugar na maraming tao. Okay? So umiwas po dun sa mga lugar na maraming tao, yung may mga social gatherings. Kasi po delikado kung ang isang buntis po ay mahahawa ng COVID. Okay? Pangalawa, nabanggit natin kanina yung tamang nutrisyon. So ang isang buntis dapat kung pag kumakain po siya ay nasa tama lang din po yung quantity, no? Wag sobra-sobrang dami. All right? At importante din po sa isang buntis na umiwas po sa mga bagay na nakaka-cause ng stress. Kasi sinasabi nga natin, no, kapag si nanay ay masaya, si baby sa loob masaya. Kapag si nanay ay malungkot, si baby sa loob ay malungkot din. So, gusto natin na maging happy yung pagbubuntis ni nanay at maging happy din si baby sa loob. So, iiwas tayo sa mga bagay na nakakapag-cause o nakakapagdulot ng stress sa ating sarili. Ayan.
Ayan, thank you po, Dra. For our next question, nabanggit niyo kanina yung mga komplikasyon kapag hindi ito sinunod na mga bagay na iyong nasabi po. Ano naman, Dra, yung mga main, mga madalas na nagiging komplikasyon sa pagbubuntis po? Ayan, so napakaganda ng katanungan mo, no? So medyo, ito po, lalo na sa mga Filipino, so prone po ang mga Pilipino kasi sa, lalo na po yung mga buntis natin, na mag-develop ng pre-eclampsia na tinatawag. So isa po ito, ang pre-eclampsia, isa po itong komplikasyon ng pagbubuntis na kung saan tumataas po ang BP, no? So nagiging hypertensive ang isang buntis, no? At nagkakaroon ng iba't iba pang mga komplikasyon sa kanyang katawan na maaaring mag-lead sa preterm labor or maagang pagli-labor kahit na wala pa sa kabuwanan, no? So itong preeclampsia, maaari po itong maiwasan sa pamamagitan po ng pag-inom ng calcium carbonate, no? Itong calcium supplements natin na pinoprovide na libre para po sa ating mga buntis. Okay? At importante din po na kapag nagpapa-prenatal po, minomonitor yung blood pressure. Ayan, no? At ang kaya din po nadedetect din po yung iba pang mga signs and symptoms, no, ng preeclampsia sa mga laboratory tests din po natin. So bukod sa preeclampsia, isa pa po sa maaaring maging komplikasyon ng na maaaring mangyari during pregnancy is yung anemia. Okay. So during the pregnancy kasi, no, may mga trimesters kung saan mabilis yung metabolismo ng katawan ng isang babae dahil na rin sa nagpo-produce siya or dahil na rin sa mabilis yung paglaki ng baby sa loob ng kanyang tiyan. So maaari siya kung kulang sa nutrisyon ng isang nanay, maaari siyang parang mag-aagawan sila ni baby kasi ng nutrisyon. At lalo na kung anemic ang isang nanay, no? So mahirapan po siya doon sa kanyang pagbubuntis at maaaring mag-lead po yung pag anemic ang isang nanay na buntis, maaari po yung mag-lead sa low birth weight na baby or yung babyng ipinanganak na kulang sa timbang. So baby pa lang, no, nagiging malnourished na agad. So nasa loob pa lang ng sinapupunan, maaari maging malnourished si baby or low birth weight kapag ang nanay po ay anemic. So paano natin maiiwasan yung pagkakaroon ng anemia sa isang nanay na buntis? So importante po yung pagkain ng mga pagkain o kumakain dapat si nanay ng mga green leafy vegetables tulad ng malunggay, no? Dahil ito po ay mayaman sa folic acids at sa iron at mga pagkain na may protina. Alright. At yung pong supplements po natin tulad ng iron with folic acid na araw-araw dapat iniinom ng isang nanay na buntis para maiwasan po yung anemia. Alright. At nabanggit na natin, no, earlier yung tungkol sa diabetes. Ang isa pang maaaring maging komplikasyon ng pagbubuntis ay yung urinary tract infection. Okay. So kapag ang isang nanay na buntis ay may urinary tract infection, ang infection po galing sa daluyan ng ihi ay maaaring umakyat papunta po sa sinapupunan. Kaya importante na ang isang nanay na buntis po ay malinis sa pangangatawan. Okay po? And at the same time, umiinom ng maraming tubig para po umiihi siya ng umiihi lagi. No? Kapag ang isang tao po ay umiinom ng maraming tubig at madalas pong umiihi, yung daluyan po ng ihi natin ay madalas pong nafa-flush out. So, kumbaga hindi po nasustore ng matagal yung ihi sa loob ng pantog na maaari pong pamuhayan ng mga bakterya. At kaya din po, no, kapag nagkapa-prenatal ang isang buntis ay mayroon tayong isang laboratory test na nire-require. Ito po yung urinalysis. So dito po sa urinalysis ay nakikita din, no, kung mayroon pong infection sa ihi o sa daluyan ng ihi ang isang buntis. At if ever meron man, ay may mga antibiotic at ibang gamot pa po na binibigay para po tuluyan pong ma-address, no, yung urinary tract infection. Yan. So yan po yung ilan sa mga complications na maaari pong magkaroon ang isang nanay na buntis. Ayan, so that was our first half of the interview. So bibigyan po muna natin ng listeners ng chance para i-absorb yung lahat na natutunan natin kay Dr. Rita. So sa ating pagbabalik po ay magpapatuloy ang ating usapan tungkol sa safe motherhood. Para safe ang pamilya, dapat sa bahay sanitation ang bida. Maging bida solusyon sa COVID-19.
Pag-uwi sa bahay, bawal yakap at kiss. Maligo-ligo muna from head and shoulders to feet. At ang damit na yung ginamit. Detergent with bleach dapat para ang germs di kumapit sa kids. Maging malinis-linis araw-araw para safe si lolo't lola, ate at kuya. Maging malinis-linis araw-araw para you can be the solusyon. Sa kusina ay hugasan agad ang mga plato. Mas joyful ang salo-salo. Sa mga bagay iwas hawak para iwas hawak. Buong kamay ay hugasan mo na. Walang mask. Isanitize ang kamay. Dumistansya isang metro. Alamin ang totoo. Maging malinis-linis araw-araw para sa buong pamilya, ako, ikaw. Maging malinis-linis araw-araw para you can be the solusyon. Isanitize ang katawan at buong bahay para you can be the solusyon. Simulan sa bahay. Maging malinis 'cause together we can all be the solusyon. Be the solusyon. Be the solusyon. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag, o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Kung ikaw ay nasa-stress na, huwag itong ibaling sa kanila. Tandaan, anuman ang iyong reaksyon ay maaaring makaapekto sa kanilang emosyon. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Basta siguruhing protektado ka laban sa COVID-19. Magdala ng good vibes sa bahay. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ay nagbabalik sa ating usapan o sa ating chikahang pangkalusugan at ating patuloy na pag-uusapan ng patungkol sa safe motherhood at makakasama pa rin po natin si Dr. Rita May Angbon. So let's go to na po sa ating second half of the interview. So we will just have clarification po sa mga common na misconception sa pagbubuntis. So ang una po, Dra, na misconception or statement is delikado daw para sa mga buntis ang mag-exercise. Actually, hindi naman po delikado para sa mga buntis ang pag-ehersisyo. Actually po, isa po yan sa mga recommended din na dapat na ginagawa ng isang buntis. Of course, hindi naman po natin expected na ang isang buntis ay mag-perform ng mga strenuous na exercises, no? Pero yung walking, no? Yung kaunting jogging ay maaari pong gawin. Of course, depende din sa recommendation ng inyong health provider. Kasi syempre may mga buntis po na medyo maselan. All right? So depende po sa sa recommendation ng inyong health provider, but in general hindi po pinagbabawal. Actually recommended po ang exercise, no? Yung mga stretching, yan, kasama po yan. Meron din pong mga exercises na recommended sa pregnant woman lalo na kapag malapit na silang manganak. Example po niyan yung pag-belly dancing, yung mga pagsasayaw, no? So meron tayong mga nagtuturo ng belly dancing, ayan, for pregnant women na nakakatulong siya para mas bumilis, no, mas lumuwag yung balakang. Ayan. So pwede po ang pag-exercise at depende lang din po of course sa recommendation ng inyong health provider. Lalo na kung maselan po ang pagbubuntis mo, mas maganda po na mag-consult din muna kung anong forms of exercise ang pwede sa iyo. Yung second statement, Ra, is it doesn't matter daw ang pagtaas ng timbang dahil dalawa naman ang pinapakain mo.
Naku, delikadong statement po 'yan, Alam niyo po, meron lang po tayong mga expected weight gain para sa mga pregnant women. Kung ikaw po bago pa magbuntis ay overweight na, ina-advise po na 'wag ka masyadong magdadagdag ng timbang kapag during the pregnancy. At hindi rin po totoo na dalawa po yung pinapakain mo, kasi si baby mo po sa loob hindi po 'yan kakain ng isang plato din, 'di ba? May mga buntis tayo, kasi buntis naman ako kaya okay lang sa'kin mag 2 servings ng rice. That's wrong because yung